Hello mga palangga. So, uh, breaking news. Actually, dapat patulog na tayo, okay? Patulog na, umaga na dito. ah uh, kailangan yung malaman, alright? <clears throat> okay. Aya. Yeah. Okay, live tayo. Alright. So, uh, napag-alaman natin, dahil nga painit na painit na po itong ano na to, itong ah uh, dito sa Pidea Leaks na ito na kung saan nasasangkot nga si Marcos Jr. na siya ay uh, isang uh, user. Okay, user, pulboronic, hindi lang user. Kasabwat pati mga ano, mga uh, manufacturer. Alright? So kung na napapanood ni Mr. Morales, actually breaking uh, news at uh, Okay, babasahin ko lang yung message sa akin. Alright? Okay? Galing sa ating puting ahas. Alright, sabi dito, Miss Maharlika, uh, Miss Maharlika, pakisabihan si Mr. Morales. Okay? Pakisabihan si Mr. Morales na may uh, hindi magandang plano sa kanya. Kaya please, kung maaari magkaroon siya ng security, protektahan nyo siya bago mag May 7. O sana meron talagang, ayan. O sana meron talagang protection ang gobyerno sa kanya. Dahil galing po ito sa, ito, galing po ito dito sa isang puting aha isang puting ahas natin na concern na concern dahil po galit na galit ang malakanyang dahil sa kanyang pagtestigo at pagconfirm ng pre-op at authority to op uh, documents sa PIDEA. Right? At ang grupo nila Tambaluslos ay inatasan na rin pong sirain siya, ayan, inatasan na pong sirain ang kredibilidad okay, ang kredibilidad, kredibilidad ni former agent morales so kailangan nyo pong ipaalam sa taong bayan para alam kung ano ang plano ng mga ahas actually ng mga ahas dito Alright? so nakakalungkot mga palangga pero dapat talagang uh, pag-iingatin natin actually may um may audio uh, pero kasi may audio sinend sa akin pero hindi pwedeng uh, iparinig eh. Kasi magkakaproblema. Ba't ganun pa man? Okay? Galit na galit ang mga ahas at galit na galit din si Lazo. Okay? Galit na galit si Lazo dito sa pangyayaring ito dahil mukha nga, uh, hindi mukha, mukha talagang sila inalubog na sa kumunoy. Actually, the moment right now, na nag, nag uulat ako sa inyo naka ano na ako nakahiga na ako ng bonggang bongga isinuot ko lang ulit tong outfit ko at din na ako nagsuklay kasi para malaman ninyo uh, kung ano yung mga may itim na balak maring ituloy nila or hindi pero kailangan natin pag-ingatin si uh, Mr. Jonathan Morales dahil uh, niyanig niya ang buong sambayanan dahil sa pag uh, pag ano niya pag pag uh, attest niya pag uh, testify niya doon sa Senate kaya I hope the government, uh, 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 anong expect sa gobyerno? I hope si uh, Senator Bato at ang taong bayan, hindi ko alam kasi walang power tayo ngayon sa bayan dahil mga bangag nga. Hindi, uh, nakakaano, naka, kasi sabi ko nga mga kababayan, kung ano mangyari kay Mr. Morales, dadali ng konsensya ko habang buhay. Dahil ako ang nag-expose nitong mga dokumentong ito. So ngayon, inumpisa na nilang gurgurin. So ang ang gurgur po ay pwedeng totoong gurgurin siya. At gurgur, yun nga, yung kanyang kredibilidad. Dahil ayon sa ating informant, gagastos si Tambaluslos gamit ang pera ng bayan para sirain o gurgurin ang, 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 ang kredibilidad ni Mr. Morales. Kaya nga mga kababayan, eto, ito nga, chenek True enough. Ayan, no? 2 a.m. lang, 3, 4 hours ago. I'm nag abalang abala ang mga tauhan ni Tambalusos, yung mga young guns. Ayan dito, for House Leader Morales, for House Leader, okay? House Representative. Morales participation in Senate inquiries risks of destabilization. So pinapalabas nila ngayon na ang ginagawa ni Morales ay to destabilize the government. At nakakaalarma, nakakaalarma dahil you know, kaya nilang mag ng crime, fabricate ng kaso o mang Kaya kailangan aware ang taong bayan. Basahin ko dito. Ang sabi ng Kongreso, House uh, ng uh, Santo, Manila Bulletin, House Deputy Majority Leader, Tingog Party List. Sino ba tong Tingog na to? Sila tambalos-los to. Representative Jude Asidre says the testimony of former Philippine Drug Enforcement Agency, Agent Jonathan Morales linking President Marcos of illegal drugs is part of an alleged larger effort to destabilize the current administration. Umiikot na yung tumbong nila, kaya ngayon, maliban sa ginugurgur nila, ginugurgur na nga ni Pidea Lazo eh. Ha? Ni Director General Lazon doon sa Congress, etong si Morales na wala namang kinalaman, it just so happened na siya yung pumirma doon, so sinisumula na gamit ang pera ng bayan, mga, mga palangga. Imagine nyo, sabi to, the testimony of a former Philippine Drug Enforcement Agency agent linking President Marcos to illegal uh, drugs is part of an alleged larger effort to destabilize the current administration. So, tinitwist nila. Binabalik na, I, hope Senator Bato, Ah, uh, itong mga nakarating sa aking mga informante, uh, kailangan may proteksyonan si Mr. Morales, si Jonathan Morales. Eh, sabi ko nga mga kababayan, dadalhin to ng konsensya ko kung ano mangyari sa kanya dahil ako ang nag-expose nitong mga papel na to dahil sa gusto ka gustuhan kong gusto ko malaman ng taong bayan na mayroon tayong adictos benedictos o bangag na presidente True enough kasi nung na ko yung text messages okay tinignan ko nga itong balita ito naghanap ako ng bonggang bongga ito Thus said House Deputy Deputy Majority Leader Tingog Party List Representative Jude Asidre, Asidre who in a press conference Thursday, Thursday ba yan sa Pilipinas, may to express utter bewilderment over why this Pidea agent in question, Jonathan Morales, so suddenly made part of Senate inquiry being led by Senator uh, De La Rosa. Actually, napag-alaman ko pa na plano nilang harangin ang May 7. Plano nilang wag papuntahin o for whatever means na ito na wag ituloy ang May 7 na Senate hearing. At I know naririnig tayo ni Senator Bato, ako naka-receive ako ng uh, ng invitation, 'di ba? Kanina sinabi ko sa inyo and I hope ito ibantayan natin mga ba, mga palangga. Kasi talagang gusto ayaw nila dahil talagang wildfire na hindi na nila kayang ampatin. Wild na nga eh. Hindi nila kayang ampatin ang issue na pinatutuhanan ni Morales na itong dokumentong ito ay siya ang tumipa, siya ang nag-interview doon sa confidential informant na si Marcos Jr. ay nung March 11, 2012 ay huhulihin sana dahil hulin sana dahil nga sa pagkabangag niya at sumisingot siya ng pulburon base doon sa confidential statement. It just so happened na pinigil ni Ochoa, dating executive secretary. At ngayon, ang mga may itim na budi, planong gurgurin for whatever means gurgurin, literally, or gurgurin ang uh, pagkatao ni Mr. Morales. Ay, sabi nga ni Mr. Morales, paano nila babasagin o dudurugin yung durog na durog na? Pero kailangan ninyo malaman para alam ng taong na kung ano man ang mangyari between o bago mag may 7, Nereport ko na sa inyo. Dahil wala namang mainstream media na magsasabi sa inyo kung ano yung totoo sa likod ng kamera. Ngayon mga palangga, sabi dito, katulad nyo, medyo naguguluhan din ako. Ito yung mga tauhan ni Batambaluslos, mga kongresista ito. Naguguluhan din ako bakit biglang naipasok si Morales doon sa usapin. Na alam naman natin na ang pinakalayunin ng hearing sana yun ay mabigyan linaw ukol doon sa mga nakuha nilang illegal drugs sa Batangas sidat that? Ayaw nila at papuntahin, si na-alarma na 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 sila, nagwawala na ang mga asa malakanyang kung bakit na-invite ni senator Bato. Kaya sabi ko, magpasalamat pa rin tayo kay senator Bato. Na even though na-bash siya, di ba? Na-bash siya dahil sa emotion niya at sa emotion din natin, it's the same, you know, ganun talaga. Sabi nga na sa demokrasya tayo, pag may mali, ako bakit? Ako ba? Hindi ba ako na hindi pa tayo na pagbibintangan ng kung ano mga kasinungulan. Pare-pareho lang tayo dito pero mananaig ang katotohanan. Senator Bato, I hope you'll give a uh, big uh, I don't know, hindi ko alam dahil hindi man ako hindi man ako maalam sa kung ano ang legal way paano ba pinoprotektahan ang isang testigo. Sinisira na ngayon ni Tambalo so they will spend money. Ma people's money. Tayo mo sabay-sabay sila. Alam nyo, itong mga hearing-hearing, hearing, itong mga press conference, ng tingog ng mga kongresista, mga kababayan, funded ito ng taong bayan. Funded dahil si Tampaluslos, siya yung speaker of the house. So, kahit lamunin nila lahat ng pera ng bayan, gagawin nila ibabaya din sa mga kongresista na ito uh, sa pamamagitan ng kanilang mga budget, bigyan sila na bigyan ng budget para manira ng marina. na Hindi, hindi lang kay Sara. At now, this Morales. Because sabi ko nga, wildfire na, nayanig natin ang buong sambayanan, not only Pilipinas, buong mundo na si, ni si Marcos Jr. ay dapat ay raid dahil sa kanyang pagkasangkot dito sa pulburon na ito. Ngayon, atak-ataki nila, gugurgurin or whatever, dapat bantayan nyo to mga palangga. Dapat bantayan nyo na ligtas si Morales. Although binanggit na rin ni Morales na kung ano man ang mangyari sa kanya, walang ibang gugurgur sa kanya kundi si Marcos. Sinabi po niya yan sa Senate hearing. Pero kasi pag bangag ang tao, bangag, wala silang pakialam. Wala nga silang pakialam sa loto kahit harap-harapan binababoy kayo. Niloloko kayo, di ba? Maya-maya may nananalo. So wala silang pakialam kung gugur-gur sila. So dapat talagang uh, ano alam ko nanonood naman yan. sila uh, ano, uh, Senator Bato. Katulad ninyo, medyo nagugulang din ako sabi nitong asidre na to. Nagugulan din ako bakit biglang naipasok si Morales doon sa usapin na alam naman natin na ang pinakalayunin ng hearing sana uh, yun ay nabigyan linaw. oh, yun na nga, nabasa ko na ngayon tungkol sa 1.8. Paano mabigyan linaw? Nabigyan ba ng linaw yung 1.8 na, na natunilada ng, ano, ng pulburon ng shab tas Tapos the next day, the next day uh, binawasan na timbang. Minus 400 kilograms. At patagin sa Senate, Senate naging 1.2 na lang. Tapos hindi pinagsalata yung driver. Tapos Si Abalos lagi ng executive session. Ano pinagsasabi ng mga Jota ng Jimenez na to? Mga tao ni Tabalosa. So, nakita niyo mga kababayan? Dapat do tumutok na sa 1.8. E umalis na kagad ka si Abalos eh. Nagpa-executive session. Dun ayo nilang marinig niyo kung anong nangyari doon sa uh, random na paghuli nung uh, 1.8 tan sa yon na nagpakitang gila si Marcos Jr. na ito ay uh, historical dadadada. You know what I mean? So yun yun ang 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 uh, sinasabi nitong mga jutang dinis mga young guns young guns mga kawatan diyan sa Congress. At ito ngayon sisirain nila kung whatever means, sirain, gorgorin. Lahat ng kasamaan gagawin nila kay Morales, sa akin, sa lahat ng mga taong kakampi ninyo na ito na nga lang yung ating ito na nang ating weapon dito sa social media dahil hawak na nila ang mga sindikato sa Pilipinas. Senate, AFP, lahat ng mga tiwali. Pero not all. Yung mga ordinaryong mga men and women in uniform. Oh. Sabi nitong asidre na itong tingog party list. I think it's, it, it becomes even more clear now. Ito yung mga pangyayaring ito ay kaparti ng isang mas malaki pang effort to discredit and destabilize the current administration. Hindi kami ang nagde-destabilize ng ng current administration, kayo mga kawatan kayo ang nagpapara o nagpapa o nang sa pera ng bayan using that jutang dinemis sa chartered change, nagbabayad kayo ginagamit niyo yung ayuda dadadada. Tapos sasabihin niyo, ito si Morales, kami ang nagde-destabilize, magpakita kayo ng ebidensyang kami ang nagde-destabilize sa pamamagitan ng pagdanakaw ng pera ng bayan, pagpapahirap sa Pilipino, Itong, anong destabilization dito? Ha? Ah, asidre. Tambaluslos. Ano ang destabilization dito? Dahil sukul na sukul na kayo ng tao, manggugurgur kayo ngayon? Manggugurgur kayo ng karakter ng tao, whatever, gurgur. You know, very broad ang ibig sabihin ng gurgur. Ha? Yun ang gagawin nyo? Tatakutin nyo na lang lahat ng tao, lahat nagsasalita, even though yung uh, uh, nagsalita doon sa Senate na tinatakot nyo na ang mga maglalabas nitong mga dokumento nito ay may kaparosahan? Bring it on! Mga jutang genemes kayo. Yun lang ang alam ninyo. Mangharas, mangulong, manggurgur. Mangfabricate ng crime. Mangextract. Yan ang gawain ni sang mga yawa kayo. Yan ang gusto nyo? Ha? Dahil so cool. sukul, nasukul na kayo sa inyong mga kasalanan sa Pilipino, sa mga, mga pagkabangag ni Marcos Jr., tapos ang, ang gagawin nyo, tatakutin nyo kami, o kaya manggugurgur kayo, o mag, yun nga, magpapabricade kayo ng crime, mangingidnap kayo, mga gina Yupa kayo, napakaramdam ninyo sa inyo Pilipinas, sa inyo ang pera ng Pilipinas, gawin nyo lahat, 80%, more than 80% of the budget na disbursed na, saan nyo nilagaya ang pera ng bayan? Tapos ngayon, may mga taong gusto lamang ma, ma liwanagan na ang taong bayan na minsan na si Marcos Jr. ay nagbangag-bangag noong 2012 at walang humuli o naudlot ang panguhuli, hindi na ituloy ni Jonathan Morales ang panguhuli niya dahil what? Dahil pinigilan ni Ochoa na sa May 7 ipatawag. Kaibigan ni si Ochoa kaya umiikot ang tumbong nila. Kaya talagang kailangan i-pressure din natin si Senator Bato na hindi pwedeng hindi matuloy ang May 7 na hearing. Dahil nakaschedule na yan. Napadala na nga ako ng ano eh na invitation. At ay nag-email na rin ako pabalik sa kanila. Hindi pwedeng hindi matuloy dahil ito ay boses ng bayan. Ito ay isuscrutinize, titignan ng bayan, accountable ang gobyerno dito. Accountable ang Senado, accountable sa posisyon si Bangag Jr. Sisindakin tayo, gagamitan tayo ng mga mainstream media para sirain si Morales or what, gogor-gorin nyo? Ha? Ah, mga inayupak kayo dyan? gugur nyo? Dahil kitang-kita na ng taong bayan kung gaano ka kabulok itong gobyernong itong nagpapatakbo ay mga adiktos-benediktos? Yan yeah ba gusto nyo? Visit kayo? Hmm. Sabi nyo ito. chairs the Senate uh, Committee on Public Order and Dangerous Drugs? Sabi itong inayupak na to. Okay. He is a close ally of former President Adela Rosa. He is a close ally of former President Rodrigo Duterte, critic of the Marcos administration. Ayan, pati si Sen. Bato sinisira niya. Yun yung sinasabi ko. Okay? Si Sen. Bato, ako, karnetisize ko siya. Kasi independent ako. I don't care kung, kung sa tingin nyo ba, mga kababayan. Sa tingin mo, Sen. Bato. Okay? If I'm not fighting for what is right and what is uh, the truth, o kung ikaw, alam ko na ikaw ay suportado mo si Pangulong Duterte. Kung ako ay sarado ang utak, dahil ayoko, baka kawawa naman si Sen. Torbato, kakampi natin yan. Dapat hindi natin binabas Da-da-da-da-da. Ang mga malayang Pilipino ay may karapatan whether ikaw ay supporter ng Duterte whether supporter ka ng Dilaw o ni koting Kasi meron tayong personal na pang-obserba. Kaya kung kung tayo ay ito te mo mga kasinungalingan ng mga to. Pinagbibintangan na si ano si Bato ngayon, 'di ba? Ah, kahapon na isang araw sabi na ang tinanong ko si Senator Bato kay galit na galit sa akin. Tinanong ko siya Nababayaran ka na babayaran ka ng Vanilla. Dahil, dahil yun yung dissatisfaction natin, the way niya na ha, na handle yung Senate hearing, kasi nga mag-isa lang siya dahil yung mga jutang genemes na sila ah uh, bilyar sila uh, basa basta sila pati si Senator Bongo wala doon. Si Padilla wala doon. Ang dalawang magkapatid, Ejercito at Estrada, wala doon. So yun yung independente, yung being independent na whether kalyado ni Duterte, kaya natin i-criticize. And now sinasabi nito ng grupo ni Tambalos, see this Senator Bato, pinagbibintangan ka na ngayon. Okay? Kaya sabi ko, hindi tayo dito magkaaway. Dahil ang gusto nating malaman dito ay yung katotohanan. Kasi kung, kung ito'y organ, organisado, o yung the way na sinasabi nitong mga jutang genemis na ito, na ito ay destabilization, bakit pa ako magko-comment kay Senator Bato na magtanong na binayaran ka ba ni Liza Marcos? Kung ito ay well coordinated, yan ang dapat tignan ninyo. Dahil yung jutak nito ni Bangag, at ni ng pinsan at si Risa, talagang kortado na. Oh, ngayon si Bato daw, ang sinasabi nila, he's also an ally of former President Rodrigo Duterte, critics of the Marcos administration. Hindi naman hindi, hindi gawa na rin, narinig yun ba nagkikritik-kritik si ano, si uh, ano tawag dito, si Bato? O oh, sabi niya dito, parang hindi naman siya nasang tatungkol sa Marcos. Oh, during a recent hearing of the De La Rosa panel, Morales provided testimony regarding the purported authenticity of leaked 22 documents allegedly implicating then Senator Marcos and actress Maricel in illegal drug use. However, PDEA Director General Moro very strongly refuted Morales' claims and asserting that documents in question, including a supposed pre-operation, report and authority to operate were non-existent. Yun ang gustong palabasin ni Lisa ni Tampalosdos na idinay ng idinay ni Laso kaso kalaboso na sila. So dalang ang dinala niyang mga testigo doon ay mga walang alam. So, para sirain ang moral ni Morales, okay, ay magpapreskon sila, magtokatoka na naman sila the way na ginawa nila kay Pastor Keboloy, kay Inday Sara, ginagasusan itong mga young guns, young guns na mga senador, na, uh, mga kongresistang itong mga traidor, mga taksil sa bayan para sirain ngayon si Morales para merit, masira ang espiritu. At ngayon, ginagawa nila ng paraan. Gagapangin nila si Senator Bato. And I hope Senator Bato will do his job. Kasi nga, siya lang nga mag-isa eh. ba diba? Na nag-open itong investigation na to at magpasalamat nga tayo sa kanya. Although na ba siya? And that's normal sa political arena. Ako nga hindi politiko. May nagbabash din sa akin. Sito, ito yung babantayan natin bago mag May 7. Ayon sa ating puting ahas, nagagawin nila kung paano nila gapangin na wag makapagsalita ang mga darating pang mga resource person. Andun yung attorney Delgado na dinibdiba ni Lasso na pinakita ko sa inyo sa video. You know what I mean? Nakakagalit po kasi nakakagigil dahil sabi ko nga, isinubo na natin sa inyong lahat ang mga pangyayari. Pero Well, it's sad to say, you know, na hindi pa nagsasalta ang lahat, nagbingi-bingihan pa. Eto harap-harapan, oh, tinatrabaho na nila si Morales. Tinatrabaho na nga nila, so diniscredit na. Bawal nga yung ginawa nila sa pag-release doon sa, sa Senate ng uh, personal data sheet niya. At I hope isa pa yun sa ma matakel o maimbestigahan ni Senator Bato. At I don't know kung sino mga pupunta doon. Kung pupunta ba itong mga ginayupak na mga Giatay? Or matutuloy ba? Or what? Pero ngayon, at least naisabi na natin sa inyo. Dahil yun ang gusto sa atin ng puting ahas na sabihin dito sa ating channel na may balak silang pigilan ang May 7 na Senate hearing sa Pidea Leaks kasi nga takot na takot sila, umiikot ng tumbong mo, naglalasing na si Lisa at lalong nagpupulburon si Kuting. Dahil hindi nila, ano to eh, hindi nila napaghandaan ito hindi nila na-anticipate na ang uh, team leader, itong former agent, ay magsasalita. At patutuhanan na yes indeed, siya ang pumirma, siya tum ang tumipa, siya ang kumuha ng statement nitong uh, confidential informant. You know what I mean? So yun mga palangga. Ngayon, sabi dito ng mga mga tao ni Dos, okay, Lasso categorically stated that Morales allegations were fabricated and had no basis. de ba? Si Lasso sinabi niya fabricated and had no basis. Pero doon sa Senate, gusto nilang parusahan ang mga naglalabas nito. Right? Mia Poche, thank you. So gusto nilang parusahan ang mga naglabas nito, di ba? Nilabas ng mainstream media, I think ABS-CBN, na pinost ko nga dyan eh, na, pa, na paparusahan, winawarning nila ang mga taong naglalabas ng confidential uh, paper o confidential document. See? Ang sabi nila, fabricated and had no basis. So how come, nag-release sila sa mainstream media, napaparusahan nila, pati ako, o kung sino paman, ang mga nag-share nito. See that, tinatakot kayo na kapag nakakita kayo ng mga dokumento, manginginig ang laman ninyo kasi kakasuhan kayo ng bangag na gobyernong ito. You know what I mean? So yun, sabi dito sa, sabi ng mga jutang genemes, ng mga kongre, ng tingog party list, na inutusan ni Tambaluslos ni Martin Romualdez na magpa-media o lahat ng media pinipick up pinick up nila na fabricated and no basis. So how come? How come na nagbigay kayo ng warning na wag ma na tinatakot niyo ta ang bayan na wag mag-post ng mga confidential document. Kung fabricated ito, anong kinatatakot niyo mga giatay kayo? Evelyn Aguilar, thank you palangga. See? See, dahil nakikita niyo kung gaano kabangag ang gobyernong ito mga palangga. My God. Oh, ano sabi dito? Okay. okay. Uh, no basis and emphasize that the Senate panel should not rely on testimony from individual who had previously committed perjury by concealing his dismissal from the Philippine National Police. See that na ipaliwanag niya ni Morales. At si Morales, lahat ng mga kaso niya ay dismissed. Although may mga pa, dismissed o acquitted siya. Dito gugur nila si Morales. Araw-araw sila magpapamidya. Dahil ito ay utos ni Lisa, ni Marcos Jr. na bangag, at ni tambaloslos. Talagang gugur-gurin, ang gugur si Morales at sasabihin sa midya, which is hindi naman na kayo naniniwala. Pero ang totoo, ang may kaso dito dapat ay si Pidea laso na pagpwersa niya doon sa mga testigo na walang alam at wala doon sa pinangyarihan. Narinig yun naman at si Lazo at, at yung si Francia. Di ba? Na, kina, uh, nagsabi kay, uh, kay Morales na ididinay na lang natin to yung tungkol dito. Di ba? So ngayon, gugurgurin at gugurgurin talaga si Morales. Kaya kailangan kayo ngayon, na yung mga moment na ito, kailangan kayo ni Morales at ang yung mga kamay, kailangan yung atak-atakin etong si Marcos Jr. Lahat, wag po kayo matakot sa comment na yan. Imagine mo, lahat tayo kakasuhan? Pag kinasuhan kayo, mag-email kayo dito, hingi tayo sa mga taong pwede ninyong uh, maging abogado. Ayan, mga palangga. Mag-comment kayo, wag kayo matakot dyan. I Spread ninyo as, you know, as much as you can. Yan ang email ko. Hihingi tayo ng tulong sa mga taong for sure may mga tao sa gobyerno na nakikinig sa atin na sukang-suka na sa gobyernong ito. Diba? So yon mga palangga, tinatakot nila. So tama talaga tong importante natin, nagugur guri nila uh, for whatever uh, uh, means ang gagawin nila dito kay Morales. Oh, ang sabi pa dito, oh, Asidre agreed with, ayon, committed perjury. Ayun na nga. Si Asidre daw, nag-agree kay Lasso. Natural. Natural mag-agree mga inayo pa kayo. kayo Magdaka sa kayo. May bala pa ako sa'yo, Lasso. Ha? May bala pa ako sa sa'yo. May bala ako ng bonggang-bongga sa'yo. mag ka lang sa so sobrang dami Ha? Sa sobrang dami na nakakarating sa akin. Kailangan malaman ng taong bayan. Total, gogur-gurin -go nyo naman kami, di ba? Pag nagkaroon tayo ng chance, ito doon na natin dito. Ah, ito. Ano sabi niya? Okay, pinapakita siguro based on the testimony na talagang mas na-prove natin na itong si Morales ay nagsisinungaling. Julul, kayo ang mga sinungaling. Kayo ba ang nandoon? Nakapirma siya dito. Ha? Ikaw, Asidre. Ikaw ba pumirma niyan? para makapagsalita ka? Ikaw ba pumirma niyan? Nakita niyo, hindi kayo makakalusot. Hanggat may boses ako, hanggat andito yung mga kababayan ko na nakikinig, hindi magpapaniwala ang tao sa inyo. Kahit bayaran niyo pa lahat ng mga mainstream media, hindi kayo mananalo sa katotohanan. Hmm. Sabi ng, ya Yawa, okay? The deputy, ito, ito, balita, the deputy majority leader furthered further recon that the testimony of someone in a shady past, okay, like Morales won't be enough to, re to refute Lasso's statement. Sinabi na ni Senator Bato na naniniwala siya kasi meron pang pa ang puncher. Ayan, no? meron pang pa staples, actually. Okay, staples ito. Ito ba, puncher? Oh, yeah. Ito yung butas na to, di ba? Oh. Ngayon, is just between Senator Bato, laban sa mga mga sinungaling, or paninindigan niya yung inumpisahan niyang laban. Kaya nga sabi ko ko ito, sa totoo lang, kahit naman inanon natin si Senator Bato, binash natin siya. Well, that's normal. Ako din naman, Senator Bato, nababash. You have to make it or break it. Now, pinagtutulungan ka ng Kongreso. At ito daw ay destabilization. You have to prove to the Filipino people that pinagtutulungan ka na ni Tambaluslos. Pag ikaw ay nasa tamang alignment, at, ah uh, sabi, ko, sabi nga na natin, Bigyan natin siya ng chance kasi siya lang ang tumayo doon na uh, senador. I mean, siya lang ang nagtanong. So kahit na nabash natin siya, bigyan natin siya ng pagkakataon. Kasi nga pilit na ginagapang ito. Pilit na what? Pilit na gugur-gurin, gugurgurin si Morales by character assassination pinagtutulungan na siya ngayon gamit ang pera ng bayan. At ito'y utos ni Lisa, hawak nila lahat. Hawak nila lahat, Senado, Kongreso, actually. Kaya nga ba diba, naalala niyo before the hearing, ano ang panawagan ko kay Senator Bato? Senator Bato, you are the most powerful dyan sa committee mo. Walang pwedeng pumigil sa'yo. And we are grateful for that na nag-open ka ng investigation ngayon at pinag-uusapan ngayon. Okay? So kung ano man ang mga bato sa iyo ng tao, eh talagang dapat haharapin natin yan, harapin mo yan bilang isang uh, taong gobyerno. At again, sabi ko nga, make it or break it. Ngayon sinisira ka na ng kongreso na ito daw why. This, ano daw, uh, dahil ikaw ay kartiko ng mga Marcos at ikaw ay ano ni Duterte. In the first place, kung ikaw ay ano ni, ni Duterte at magkakampi-kampi tayo dito, isa, kumbaga, ito ay organized. In the first place, hindi ako magsasalita, hindi kita tatanungin kung nabayaran ka ba or what. But this is an independent observation between my mga kababayan and ako na nakikita namin yung flow. Okay? Yung ongoing hearing during that time. See? Kasi hindi po pwede tayong uh, magiging mag, I mean, yung magplano tayo ng masama. Kasi ang nagpaplano ng masama, itong mga bangag. Tignan mo, lahat sila palpak. Tayo kasi ang alignment natin is for the truth. So whether nagkakabanggaan tayo ngayon, di ba? May mga moment na hindi kayo, hindi kayo natutuwa sa mga pinagsasabi ko. Bakit? Hindi naman pwede every time na magsalita ako, mag-agree kayo. Dahil we have individualities. Yun din ang gusto kong sabihin kay Senator Bato na ma-improve niya sa May 7. I'm not saying na magaling kami dito, Senator Bato. I, again, we appreciate your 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 effort. Yung time lang na nag-open ka ng investigation, utang na loob na ng taong bayan yun. Dahil naislagay namin sa Senado ang pangalan ni Bongbong Marcos na bangag-bangag. So please don't take it personally. Kung ano man ang, gin ang pinagnangawa ko dito, forget about it. Eh, this is not about me. Hanggat hindi kita, hindi ako nagmumura laban sa mga Uh, hanggat hindi ako nagsasabi ng mga buwaka ng Genemes sa sa ano, sa sa inyo, ibig sabihin, eh may hope pa kami. Pero si kung balahuraan lang, eh itong mga bangag na ito, ito yung nagbabalahura sa atin. Imagine nyo, patulog na ako, may mga PA tayo na nagsasabing gugur-gurin, pag-ingatin, paano ka naman makakaano niyan? Paano ka naman tayo magpakyut-kyut? Katulad ni Labia, Labia Majorang Makiyoho nalista. Kailangan malaman ng taong bayan kung ano ang plano nila. So, anong petsa na ngayon? Mag May 3 na, papunta na kayo ng May 3. We have 4 days. Meron pa tayong rally sa Dumaguete. Kaya talagang umiikot na yung tumbong nila. They are affected. We are winning. Imagine mo, magbasa kayo ng bunggang-bongga. You go to mainstream media now kasi na, napansin na nila at last, di ba? Grabe, overflowing, wildfire ang reaksyon ng taong bayad na naniniwala sila na si Marcos Jr. dapat nando doon sa May 7. Yun nga yung vlog natin kanina, di diba? Dapat hilain ni Senator Bato dahil pwede siyang imbitahin doon. Senator Bato, total, inaano ka na mga ito, oh, mga kongresista. Binaboljak ka na. So prove them. Ipakita mo ang power mo. Ano yung power mo? Yung mandato mo. Binoto ka ng taong bayan, di ba? Ipakita mo na pwede mong karayin si Matos Jr. Para pagpaliwanagin. Dat lang si Maricel. Tawawa nga si Maricel eh. Sa totoo lang, awang-awa ako sa kanya. Kasi wala eh. Nakalakay sa salistahan eh. Nung una ko ito nilabas, ayoko siyang pangalanan. Tinakpan ko pa nga yan eh. Kasi naaawa ako dun sa tao na maaring nagbago na siya. Wala siyang kinalaman. Wag na, na, ako na nanawagan ako. Na, wag niyo i-bash si Maricel Soriano. Wag niyo i-bash. And for sure ang daming pinagdaanan ng, ng ano 'yan eh, ng, ng ng ng, taong 'yan eh. Biktima siya. Eh. Dahil si Maricel Soriano ay ex niya, yung kapatid ni Lisa na ayon sa aking informante, sumira ng buhay ni Maricel. Sino? Si Martin Araneta. Tanong natin, sino ang nagturo na magpulburon kay Maricel? Si Martin Araneta ba at si Marcos Jr.? Kaya kung, kung si Marcel Soriano ay uh, really brave enough, I hope sa May 7, kapag talagang natuloy, magsalita siya. But I am concerned about her. Kasi nakiki na nakikita, nakabawi na siya eh. Naraka-recover na siya. Miss Marcel Soriano, please pat, uh, ako humingi ako ng pasensya. It just so happened na nandito yung pangalan mo. Pinag-tinak, eh, tinakpan, you know, wala tayong magawa eh. Kapag dinaa, ng buhay mo eh. And it just so happened, naging relevant siya dahil ang nasasangkot dito, yung presidenting bangag. And I hope you gonna be part of this history na maiwit na masabi mo rin na, na you know, whatever, kung ano man yung testimonya mo. Kasi si Morales, hindi naman nakita ni Morales na, nag, na nagsisingot kayo doon. Ang nagbigay ng impormasyon, yung mga kasama nyo din, at nagbigay ng picture, 'di ba? So yun yung ah uh, kaya ako talaga nag-usap huwag natin siya i-bash. You say sorry sa kanya kasi nalo, na ano siya, nalulung sa masamang bisyo, 'di ba? Lahat ng tao we deserve, you know, second chance, third chance, depende kung anong ginawa mo. Pero si Kuting, hindi niya kailangan ng second chance. Dahil nilulustay nila ang pera ninyo. 100 almost 120 million na katao ang meron sa Pilipinas base sa statistics. I yan, pinahirapan kayo. At again, smuggling sa kanila. Polboron sa kanila. Loto sa kanila kay Marcos Romualdez Araneta. Saan kayo pupulutin? Huwag na wag natin payaga na magwagi itong mga ito. Dahil gusto nga nila manatili sa pwesto eh. So yung tututukan natin para manalo tayo sa laban na to. Okay? ito talagang ano eh, gamitin natin yung ating billions of neurons. When I started fighting for this bangag in 2022, ako la, well, hindi ko na masabi ako lang mag-isa. Andan naman si Mother Pebbles. Okay? Andan si Sas. You know? Pero, alam nyo naman yan. Okay? Na I started this fight. Dahil as early As nun sa Pilipinas man ako July, narinig ko na nabangag-bangag si Kuting at maraming mga mga ginawa ng mga hinayupak na ito. So nag-focus ako. Nag-focus ako dun sa kalaban. Kaya kahit anong mura sa akin ng mga Jotang Jimenez, 'di ba, na mga mga bayaran ni Lisa o whoever, you know, na nai-intimidate o maybe na -ingit sa alindog ko dahil hindi sila alindogan. 'Di ba? Baka whatever, okay? Wala tayo dumako doon. Nag-focus ako kasi sabi ko one day magigising ang taong bayan na itong presidenteng ito ay unfit to work, unfit to lead. Dahil siya ang, my God, pinangalanan na ni Duterte, sinabi na ni Duterte na nakita niya yung dokumento na yan. Tapos ngayon si Tambaloslos at ang mga tao niya, pasisinungalingan si Sirain si Morales, na wala naman sila doon sa pinangyarihan. Sabi ko nga, yung dinala ni, ni Moro Bernillo Lasso na mga recruitment, mga recru ano yun, mga testigo doon, walang kaalam-alam. So now, their ultimate solution is to gurgur us. Papayag ba kayo? Gugurguri na lang tayo dahil nagsasalita tayo. Katulad ng ginawa nila sa maisog. Na pinagharangan nila ng monoblock na mga sasakyan dahil ayaw nila mag-express tayo ng freedom natin to speak up. Yun gusto nyo, pamanahan nyo sa inyong mga anak. Ako, araw-araw ako magdadadakdak dito hanggat, you know, physically uh, okay ako. Dahil gusto kong babago at malayas na yung mga bangag dyan. Dahil ang bangag at habang patuloy silang nag enjoy nagpa-party, nagpa-firework sa Malacanang, nag orgy kung ano-anong pinagagawa nila, tinatransfer ang pera ng bayan, kayo ang nahihirapan. Sabi ko nga, kung totoo wala na akong pakialam sa Pilipinas dahil andito na ako eh. Tumaas man ng bigas nyo dyan. Magkadilubyo man kayo dyan. Girahin man kayo ng China Rich yan ang gusto ni uh, Marcos Jr. Malayo ako dito, hindi ako agad-agad matatamaan. But they can hire someone to gurgur me. Yan ang ginagawa ng gobyernong ito. Kasi talagang gusto nilang patahimikin ang bunganga ko. Not only me, kayo. Lahat tayo dito, di ba? Kaya doon sa Senado, tinatakot nila, again, na uh, magpupost ng mga uh, mga uh, confidential document daw, ay Pero up to this day, ayaw aminin nilaso na ito, uh, na, sinasabi pa rin nila na AI. nagko eh. Ginagawa kayong tangay. Eh. At yan ang role ko sa ibuhay sa mundong ito. ba diba? I, I think ito dito ako dilagay sa, well, somehow, pwede kong ikapahamak. Katulad ni Morales, sabi nga ni Morales, ano bang mapapala ko dito kung di kapalit ni uh, buhay ko? It just so happened na siya ang nakaperma. Ito dahil tayo ay nagsasalita imbis na i-improve ni Marcos Jr. ang kanyang mga gawain at tumigil sa kabangag niya, sa kakangiwi niya, at pakikipagsabuatan sa mga manufacturing ng mga pulburon, ang solusyon nila, gugur rin tayo, papayag kayo, men and women in uniform, na naka-floating ngayon, na tinatanggal kayo sa trabaho, pinatatapon kayo ni laso sa hibok-hibok, tinatamnan kayo, mga doctors sa DOH, na mga tinatamnan ni Lisa, na mga fabricated grade. Diyan sa lahat ng, ng establishment ng gobyerno na kapag kayo ay napagdudahan, na kayo ay mga puting ahas, pagdudahan pa lang, ginugurgur kayo. Di ba? Tin, tinatanggal lang kayo ng pangkabuhayan. Is that the kind of pulboronic government na gusto, na gusto nyo dare, sa next four years? Nasa, sabi ko nga, it's your choice. I can only relay the message mula sa ating mga taong nasa gobyerno din na sukang-suka na at tinatakot at sinisindak nila. You know what I mean? Tignan natin, baka mayroong bagong ano. Hmm. Yun na lang sinasabi ko kanina, yung the two passport. Two passport ng uh, PIDEA Director 3 na sumusweldo ng 130,000 plus million-million na mga kickback na hindi naman pala na approve ang appointment sa Commission on Civil Service na si Ramil o Emeterio Bitong. Pangluloko sa taong bayan yan. Ang pag expose ni Lazo ng, uh, ng uh, PDS ni Morales, yan ang paglabag sa uh, karapatan ni Morales na hindi man nagpaalam si Lazo in-expose doon si Morales para gurgurin ang kanyang kredibilidad. Nabanggit ko na nga na based on the uh, chapter 8, section 25, ay may kaparusahan yon Penalties Unauthorized authorized processing of personal information and sensitive personal information. Personal. Kasi inilabas niya ang personal data sheet ni Morales na hindi na walang court order. The right thing to do dapat ang ginawa doon ni Lasso, pero dahil bangag sila, hindi nila naisip, ang State Committee of non Public Order ang magsusumon ng kanyang personal data sheet, not the PIDEA chief. So nilabag nila harap-harapan ang karapatan ni Morales. At na yung plano nilang gorgorin. Gurgurin ang persona ng pisikal at gorgorin lalo ang kanyang ah, pagkatao. Dahil ito na nga, inumpisa na nga nila tambalusnos. Toka-toka sila ngayon sa presscon. Kasi hindi nila kayang ampatin. Dahil hindi nila matanggap na naiulat na ng mainstream media. So kahit pa paano, pasalamatan pa rin natin yung mga mainstream media. You know, kahit nahirap, nahirap sila. And I hope magising yung mga yan. Hmm. 'di ba? So ito yung uh, ito yung ano, ito yung uh, 'di ba yung pinangalandakan nga nila sa doon na na-dismiss nga daw sa service ni si Morales. Ito din yung sinasabi ni ano ni yung? Asidre, yung taga-Tingog Party list, eh, na ipaliwanag ni Morales siya. Nilabanan niya ang bulok na sistema nung time na nasa Pideas siya. Kaya siya tinanggal sa trabaho. Kaya yun nga eh. The same thing with Attorney Delgado na dinibdiba ni Lazo na napinakita natin video na yan na tinagnanan si Sen. Bato na kapag ikaw ay umalma dahil tumayo ka sa tama pinanindigan mo ang ang, uh, ang uh, iyong prinsipyo tatanggalan ka ng kabuhayan pangbangag yan pangbangag yan mga kababayan ibig sabihin ang utak ng isang namumuno ay wala sa tamang direksyon. Dahil kung ang namumuno ay para sa kapakanan ng bayan, in the first place, mga palangga, dapat nagpa-pulboron test na si Marcos Jr. at nang matapos na to, maklarify niya yung sarili niya. Pero bakit ayaw niyang magpa test? kasi alam ni Lisa dahil si Lisa ang nagsusubo sa kanya ng pulburon o nagpapasingot. Alam ni Marcos Jr. na kapag nagpapulburon test siya, magpapositibo siya. So kaya nga ito challenge natin siya, hanggat hindi siya nagpapulburon, ibig sabihin, positibo siya. Dahil kung kinaya niya ang questionable 2 minutes, more than 2 minutes na pulburon test sa St. Luke's in 2021, why not uh, undergo drug test now? What is the, the fact na presidente na siya? May panahon ka magdrama drama, -drama magparty party party mag-travel-travel. Dito sa pulburon test, ayaw mo? Ayaw niya? Ano ibig sabihin niya? Kasi kung gusto niyang maliwanagan ang mga Pilipino na pinagdududahan siya o inakusan siyang bangag, tapos na tong kwentong ito. Pero dahil talagang, uh, makikita mo naman sa 2021 yan, na-overseeing na, na nga natin, na-overlook na nga natin yun na two minutes lang pala ang kanyang test na kahit na mag google nyo, i-google nyo mga palangga. Wala. Kahit sa mga medweb, whatever, Mayo Clinic, you know, mag-google kayo dyan kahit sa mga textbooks ninyo o dun sa kit mismo, basahin niyo Walang two minutes. Kaya dapat mapanagot nga yung St. Luke's Doctor. ang I believe pinatawag din yata ni Senator Bato yun. Kaya gusto nilang gurgurin ngayon pa lang. Gusto nilang ampatin itong wildfire na sinasabi ko. Ampatin nila para hindi na tayo umabot sa uh, May 7 hearing. My god, nakakabudol ako sabi ni ano Palanga. Wala na talaga pag naka nakapulburon. Naka naka okay sabi ni Merly. Positive si BBM, sabi ni Buddy. Ay, Ayun na nga, palangga. Hinahamon nga siya, medyo GMA. Huwag. Okay? Madam, ang investigation sa Biblia, Adam. Ayun Ay, na nga, sabi nga ni Lick. No, mali nga. It's not about lang yung paglilik. So, takalimutan natin. Yun na nga, yun na nga ang pinapaliwanag natin sa committee o committee ng public order na it's not about sa leakage o paglick nito. Kasi bakit ito nilik? Hindi ito nilik dahil gusto lang nila ilik. Okay? Walang, hindi ito minessage sa akin ng random personality that I don't know na si Hinagap, hindi ko alam kung saan siya galing ng hibok-hibok, but I believe from the government. You know? Ang intention nito, hindi para sabihin na, ah, oh, nilik kasi trip-trip ko lang. Ang mensahe nito is what? The message is to tell the whole world, the whole Filip the lahat ng Pilipino na meron tayong presidenteng bangag. Yaan ang message. Hindi ang message lang ay paano nag-leak ito. Meron tayong presidenteng bangag na nasasangkot sa pulburon. What's the point? Yung sinasabi ni Kuting, ha? yung mga pasikat nila doon nung nakahuli sila ng 1.8 na at tinitira ni si Duterte na walang casualty doon sa paghuli ng 1.8. Isang driver lang, protektado pa. Wala talagang casualties kung kasabot mo ang mga manufacturer ng pulburon. Wala talagang casualties kung alam ni Lisa, alam ni Marcos, alam ni, ni Tambalusos kung paano ipinasok yung mga kontrabando na yan sa mga port o by air, by air, o what, you know, ano man. Kung saan nila pinasok yan. Wala talagang magbubuwis ng buhay. Wala talagang manglalaban. Kasi kung kasabot ka, kung nakaprograma na kayo, bakit ka manglalaban? ba? Diba? Protektado pa nga yung driver ng Senate hearing. Hindi pinagsalita. Ang gusto ni Abalos is executive session. So wala talagang magbubuwis ng buhay na mga polboroni. Kasi kung BFF ni Kuting, katulad ni Rot, na ni Sayarot, na paulit-ulit natin, na isinasama pa nila sa kanilang travel. ba? Diba? So yun yun mga kababayan. Kaya let's pray for uh, do, for uh, uh, Mr. Morales. At atakatakin niyo yun. Sabi atakatakin niyo yung mga pages nila. Nila nila DILG, even yung mga media. Na wag na wag ninyong gagalawin si Morales. Dahil ayon kay Morales, ito ay echo nyo lang. Kapag may nangyari si Mo kay Morales, ang gugurgur sa kanya ay si Marcos Jr. at si Lisa Araneta. Sinabi niya yun eh. Sin Sino mag interes sa buhay niya? Sino mag interes sa buhay ni Morales? Dahil ang naka-subject dito si Marcos Jr. Sino mag interes sa buhay ko? Ha? Dahil nung December mismo narinig na ng informante ko, nasa authority na po yan, nasa declaration ko yan, dito sa Amerika, I told you about it, na si Mel Robles, ayon sa ating informante, na nagrepresent na tatargetin yung ulo ko. Dito sa may isograli, nagagamitin ni Lisa, by all means, lahat, lahat, NBI, makipag-connect siya dito, gagamitin ang, uh, uh, even ang, uh, ano daw, makipagsabuatan daw dito sa Amerika. I don't think uh, my country here will do that. Okay? So nakalagay din yan sa aking affidavit. Iminark ko na. Iminark ko na yung mga yan. Wala pong mag sa buhay ko. Wala naman akong kaaway na ordinaryong tao. Ang pinag-usapan ko dito araw-araw, ang corruption ni Marcos Jr. Ang bribery, ang lahat, extraction ni Lisa, pagkasangkot niya sa kidnapping and everything. Wala pa nga tayo dun eh, sa mga nag-iiyak bata eh, na pinahirapan ni Lisa Marcos dahil sa kanyang pagiging evil to the highest level. Anang nagkaroon ang Pilipino ng Pilipino ng, isang matapang na morales na panindigan ang kanyang perma tapos gusto nilang gurgurin ang gurgurin gamit ang pera ng bayan at gusto nilang i-intimidate takutin o plano nilang what na hindi matuloy ang May 7 hearing. So kailangan nating uh, ano yung si Senator Bato na wag siyang pumayag talaga. Well, sinabi naman niya 'yan. Sinabi naman ni Senator Bato na walang pwedeng makadikta sa kanya. O di maniwala tayo sa kanya na talagang magkakaroon ng May 7 na hearing. Kasi gagapang nila. Eh. Umiikot na nga to ang ano nila talagang talagang apektadong apektado na sila. Akala mo yung si Kuting ngayon o kanyari may mga achievement daw siya. Saan ka makakakita ng presidenting ganyan? Mga kababayan. Okay? Na ang layo na raw ng narating. Tingnan mo, katulad dito. Kadjutahan niya. Abala siya ngayon. Ano ang pinagkakabala ni Marcos Jr. ngayon? 'Di ba? Nag-ano, nag-ano sila, nag- ano 'yon, nag nagpulong-pulong sila ng Federal Federal Party na 'yon. Tingnan ko lang. O admin, sabi niya, ito sabi niya. Administration accomplished a lot through unity open, engaging approach. What the heck? Ano pinagsasabi niya? Admin accomplish a lot. Ano yon? Nasa utak niya lang? Siya lang ano to? Hallucination? Unity? Nasaan ang unity? Nasaan ang unity, Marcos Jr.? If you want unity, magpa-drug test ka. Nasaan ang unity? Ikaw mismo sumisira sa taong tumulong sa inyo. Kay Sarah, kayo mismo ang sumisira sa akin. By what? Hmm. By hiring expensive law firm. Ha? Huh? Tignan natin, Lisa, kung hanggang saan kang dutang dilemes ka. Lalabanan ko kayo sa ngalan ng katotohanan. Kahit hawak nyo pa ang trillion money. Ano to? Accomplice-accomplice para pagtakpan? Pagtakpan ang kinasasangkutan mo, kuting na ikaw ay bangag at patuloy na nagbabangag at binababoy niya taong bayan? Nasaan ang accomplishment? ayang open engaging approach. Ano engaging approach? Engaging approach to the uh, ano? Mafia? Yan ba sinasabi mo dito, Kuting? Paano naging unit? Paano naging United ang Pilipino na kung uh, gusto nilang magsalita, harangan niyo nang truck, harangan niyo nang monoblock. Diyan sa Bulacan, yan ba ang unity? Anong na-achieve mo? Kung gusto mong may-achieve ka, magpa-drug test ka, yan ang gawin mo. Huwag mo pinagduloko ang taong bayan at tinatakot-takot ninyo. Ha? wina -warningan, warningan ninyo na huwag mag-share. At ito ay what? AI-AI. Tas nagpalabas kayo dyan ng AI-AI mo para sabihin na ang tao wag maniwala. Pinalabas ko na yung boses ni Lisa. paki niya sa asawa ni Teddy Boy Loxing, dating DFA sekretary at lalabas ko pa ang iiyak ng mga kabataan. Marami pa akong ilalabas ga, para madurog natin to at makita ng taong bayan. The intention here is para makita ninyo kung anong klaseng pulboronic leadership meron tayo sa Pilipinas. Kasi kung ito ay gumagawa ka lang ng kwento, katulad nitong sinasabi nung asidre ito, okay? gagawa ka lang ng kwento, nagagawa ka ng fake, hindi man naniwala itong mga taong ito ngayon hindi maniniwala, oh, sabi ni ano, uh, unity ng mga smugs, ng mga smuggler. Exactly, sabi ni Romantic Moon. Ano, ano, to? Ha, Marcos Jr., sa tingin mo ba ito ang mga nanonood dito at nag, nagbabasa katulad mong bangag? May individuality ang mga yan. Meron sariling pananaw na minsan nga nagagalit yung mga palangga sa akin. Marlika, bakit ganyan? Kasi yun ang totoong demokrasya. Hindi ko kayo kontrolado. At hindi tayo Katulad nila na nagbabayad ng trolls. Wala man tayo pambayad sa trolls eh. At hindi naman natin gawain yan. Bakit ako mababayad ng troll Ler. Bakit? Politiko ba ako? Na matatakbo ako or what? See? Tinitwist nila, binabaliktad nila. Kasi gusto kayong lokohin. Talagang, well, mga palangga, kaabang-abang nga ang May 7. Kaya umiikot, si, natatakot sila. Kasi baka any moment, lumabas yung mga pictures, at mga video. Be patient, ang mga pababayan. But still, we have to fight for what is right. Labanan natin ang mga kasinungalingan ng mga tambaluslos sa kongreso. Labanan natin itong mga kasinungalingan ng Malacanang. Na, kumbaga, nandito na tayo sa stage na to i've been fighting sa mga bang, uh, bang, bang, bangag na ito for two years. Tinatanong ko ang Diyos, ito ba talaga ang mission mo sa akin? na, you know, nilagay mo ako dito sa, sa pwestong ito. Nakapalit ang buhay ko. Inilagay mo si Morales sa pwestong niya na nananahimik na siya. Nabuti na lang tumapang at nagpa-interview dito. Narinig yun naman. Narinig yun naman na supposedly hindi talaga magpapa-interview si Morales kay Maharlika dahil gusto niya sa Senate siya magsasalita. It just so happened, ulitin ko uli, na nung maisugrali sa Bulacan ay pinigil ng mapang-api at mga bangag na gobyernong ito. Kaya, you know, pumasok sa isipan ko na tawagan natin itong kontak uh, ko dito kay Morales, baka pwedeng magpa-interview siya, baka magurgur siya bago mag-April 30. And true enough, 'di diba, ba na, na, nagpa-interview siya kaya nagkaroon kayo ng awareness. And we need more people like Morales, like you na nakatutok dito. Kahit po kayo ay hindi kilala, hindi kayo naka you are part of this laban. Kasi kung wala namang magsasalta, dyan, wala namang manonood. What's the point of this fighting? Kaya nga pilit tayong sinusupress, pilit nila tayong gustong gurgurin. Ha? ginugurgur na tayong lahat. Pero hindi nga sila magwawagi eh. Dahil na sa atin ang katotohanan. Lahat ang pera ng bayan ngayon. Abangan ninyo. ba? Diba? Nagsalita na sila. May puting asa ko sa Congress. Kongresista mismo. Believe me. Ha? oh, ang tingin lahat ng kongresista yan. Alam ko ang galaw ni Tambaloslos. Yung mga press conference mo laban kay Sarah and now press conference siya para gorgorin si Morales. Sino ba si Morales? Para pag-aksayahan niyo ng panahon. If you are for the people. Pero dahil apektado si Lisa Canas, si Marcos Jr. dahil siya ang subject matter dito na siya ay ngagba, -ngagba kaya ngayon pinupondohan na ni Tambalusos kung paano gorgorin ang karakter ni Mr. Morales. My God, mga palangga. Hi, Marcos resign, sabi ni girlfriend Richo, impeachment na yan, sabi ni Robert Pamo, naniniwala. Naniniwala kami sa iyo, Miss Maharlika. Okay? Okay, base sa mga sul, mga ulat, mga ulat, sabi ni Hilto Abay, ay na dismiss may dismiss na ang mga kaso ni Morales. Eh, pa yun na nga palangga. Magkaisa at magkasama. Kapit kamay. Okay? Ang sabi ni girlfriend, girl, girl, girlfriend Richo, ang achievement ni Marcos ay panggigipit sa mga taong nagsasabi ng totoo. Yes. Bangag-bangag, Marcos si sabi ni Yoli Brigola. Ay, hindi naman magwawagi ang mga yan, mga palangga. Hindi magwawagi ang mga jutang ginimes na yan dahil nasabi ko nga, nasa inyo, nasa atin ang katotohanan. Kapag nasa panig mo ang katotohanan, mga kababayan, eh, hindi ka magano, hindi ka, tag tawag dito? Dali ah. message. Ano ba to Anyway. Anyway, mga palangga. Uh, I hope, let's pray for uh, Jonathan Morales, sir. Uh, let's, you know, magpakatapang po kayo sa family niya. Uh, Mag-ingat kayo. Mag-ingat kayo dahil bangag po ang kalaban natin. At kay Senator Bato, I hope, I don't know, you do something to protect Mr. Morales. At uh, hindi biro din yung kanyang ginawa. Sabi nga niya. Na damay, siya, na damay siya dito dahil siya ang pumirma. Nananahimik na siya. Yes, mga palangga. Thank you so much and I'll see you tomorrow. Thank you.